Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ni JR na itago na lang natin sa pangalang Andrew. Taong 2020, State of Texas, USA. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagtatrabaho bilang isang representative ng opisyal si Andrew sa kanilang lugar. Deputy officer. Kalahating Pilipino at Amerikano pala itong si Andrew. At bilang may dugong Pilipino, nasa dugo na ni Andrew ang pagiging madasaling tao. Lubos din itong naniniwala sa mga anting-anting at mga lihim na karunungan ng sinaunang mundo. Meron siyang isang gamit na mula sa kanan at yon ay ang medalyon ng San Benito. Nalaman kong San Benito ang kanyang karga sa kadahilanang ipinakita niya ito sa akin nung minsan na kaming nagkausap sa pamamagitan ng messenger. Nung nagkausap kami ni Andrew, sinubukan kong orahan ang kanyang medalyon upang mapatunayan kung buhay nga ba ito. At doon ko napatunayan na isang buhay ang medalyong San Benito na hawak-hawak ni Andrew. Gawa ng ramdam na ramdam ko ang presensya ng gamit na yon nung inaurahan ko ito. Yang salaysay na yan ay ayon kay JR. Nagsimula ang kwento ni Andrew tungkol sa mga kakaibang pangyayari noong naging deputy siya sa kanilang lugar. Isang gabi habang siya ay naglilibot sa kanilang komunidad, ay meron siyang nadaanang dalawang matandang babae. Hininto niya ang kanyang sasakyan upang tanungin ang mga ito kung bakit pagala-gala pa sila sa labas kahit malalim na ang gabi at merong curfew. Pasado 8:00 na kasi ng gabing yon, kaya naghihigpit na sila Andrew sa kadahilanang meron ngang kumakalat na sakit. Agad itong nilapitan ni Andrew. Magtatanong na sana siya nang biglang narinig niya na merong binubulong ang isa sa dalawang matandang babaeng yon habang siya ay papalapit sa mga ito. Biglang napatigil si Andrew nang marinig niya ang mga pagbubulong na yon. Alam ni Andrew na usal yon sa kadahilanang napakabilis ng bawat pag-usal ng matandang yon, tapos kakaibang lengguwahe pa ang gamit. Ayon kay Andrew na hindi Latin yon, dahil kung Latin ang gamit ng matandang babaeng yon ay madali niya itong maiintindihan. Dahil ang salitang Latin ay ginagamit sa misa ng simbahang Katoliko sa kanilang lugar. Pamilyar din siya sa Latin dahil sa ito ang ginagamit niya sa pagdedebosyon sa kanyang medalyon. Habang nag-uusal ang matandang yon, ay meron itong kinukuha sa kanyang bulsa. Kaya ang ginawa ni Andrew ay umatras siya sa dalawang yon. Gawa ng umiinit na rin kasi ang kanyang medalyon na San Benito. Sa bawat paghakbang niya papalayo sa mga ito ay ang pagkalma ng kanyang medalyong karga. Hindi na nagdalawang isip si Andrew na magkarga ng puder sa kanyang katawan sa kadahilanang nakakaramdam siya ng takot sa dalawang yon. Samantalang ang matandang babae naman ay napatigil sa kanyang pag-uusal. Bigla itong lumapit sa kanya at bumulong sa kanyang tenga ng, "Paparating na siya." Matapos yan ay kumurap itong si Andrew at pagmulat niya, wala na ang dalawang matandang babaeng yon. Gulat na gulat si Andrew sa kanyang mga nasaksihan na halos hindi siya nakagalaw ng ilang minuto. Palingali-nga pa itong si Andrew sa paligid upang hanapin ang dalawang matandang yon, pero hindi na niya yon nakita.
Nakakapagtakang biglang nawala na parang bula ang mga uugod-ugod na matandang yon, ayon kay Andrew. Habang nagmamaneho siya pabalik sa kanilang opisina, ay hindi talaga yon maalis-alis sa isipan niya. Ano kayang ibig sabihin ng matandang yon? Sino ang paparating? Tanong ni Andrew sa kanyang sarili. Bilang panggabi ang trabaho ni Andrew, ay 4 na oras lamang ang oras ng kanyang tungkulin sa trabaho. Kaya nang medyo may kalaliman na ang gabi, ay nakapagpahinga ito ng maayos. Maliban sa trabahong yon ni Andrew, ay meron pa siyang isang trabaho. Isa din siyang sekyo sa isang ospital doon mismo sa kanilang lugar. Sekyo sa umaga at represente sa gabi. Dito umiikot ang buhay ni Andrew sa ibayong bansa. Sumapit ang umaga at nanungkulan na naman itong si Andrew bilang sekyo sa ospital. Kahit nagtatrabaho siya ng mga oras na yon, ay hinding-hindi pa rin maiaalis sa kanyang isipan ang nangyari noong gabi. Halos palagi niya itong iniisip hanggang sa merong dumating na ambulansya na may kargang pasyente. Nagwawala ang pasyenteng yun sa loob ng sasakyan na animoy nakadroga. Laking gulat na lamang ni Andrew nang buksan niya ang pintuan ng ambulansyang yun. Bumungad sa harap ni Andrew ang isang dalagang halos wala ng dugo sa katawan dahil sa napakaputlang balat nito. Ang ugat sa mukha ng dalagang yon ay nagsilabasa na. Nanlilisik din ang mga mata nito at nagbabanggaan ang mga ngipin. Nakagapos yon sa likod ng ambulansya sa kadahilanang magwawala yon kung hindi ito nakagapos. Kitang-kita rin ni Andrew na napakalakas nito, gawa ng nakakaya nitong hilahin ang taling nakagapos sa kanya. Ilang minuto lang ang itinagal ng pagwawala ng dalagang yon at bigla din naman kaagad itong huminahon nang makita nito si Andrew. Lumapit din naman kaagad itong si Andrew upang tulungang mailipat ang dalagang yon sa stretcher. Nasa may bandang ulo ng dalaga si Andrew nakapwesto habang dinadala nila ang babaeng yon sa loob ng ospital. Ilang minuto lang ang lumipas at animoy magwawala na naman ang dalagang yon. Bigla itong nagwika ng, "We shall kill them all." Sabay tawa na parang nasasabik sa kung ano ang tinutukoy nito. Nung nasa emergency room na ang dalaga, naiwan naman si Andrew sa labas. Bawal na kasi sa loob ang mga hindi doktor. Tapos, ano namang gagawin niya sa loob, di ba? Matapos maihatid ni Andrew ang pasyenteng yon, ay tuluyan na itong bumalik sa post niya. Habang naglalakad pabalik si Andrew, ay nakasalubong niya ang mag-anak nung dalaga. Sa sobrang kuryosidad ni Andrew sa nangyari, ay lumapit siya sa kamag-anak ng dalagang yon upang tanungin kung ano nga ba ang nangyari sa kadugo nila. "What happened to her?" Tanong ni Andrew sa kamag-anak ng dalaga. Agad namang napatingin sa kanya yung ina ng dalaga at nagwika ng, "It was so sudden. We don't know what happened to her. She came home this morning and she was just fine. After she ate her meal, she went into her room and it happened." Matapos magwika ng ina ng dalagang yun, ay tumalikod na ito kay Andrew upang tunguhin na ang emergency room. Nagmamadali din kasi ang mga ito noong mga oras na yon. Matapos ang kakaibang pangyayaring yon, ay nakauwi na nga itong si Andrew.
Nagpalit lang ito ng uniforme, sabay alis na sa kanilang bahay upang magtrabaho na naman ulit. Bilang malapit lang naman ang opisina ng sheriff doon sa ospital na pinagtatrabahuhan ni Andrew, ay naisipan niyang dumaan sa ospital upang silipin ang lagay ng pasyenteng tinulungan niya kaninang umaga. Pinapasok naman siya ng kanyang karelyebo dahil bukod sa katrabaho niya ito ay magkakilala pa sila. Nagtanong na din siya sa mga nurse na naroon kung nasaan na yung kwarto ng pasyenteng hinahanap niya. Agad namang nagbigay impormasyon sa kanya ang mga nurse na nagtatrabaho doon. Lumipas pa ang ilang minutong paglalakad at nadapo na si Andrew sa isang silid na tinutukoy ng nurse kung saan naroon ang dalaga. Kapansin-pansing walang nagbabantay sa kwartong yon. Dahan-dahang binuksan ni Andrew ang pintuan at nakita niya ang dalagang natutulog doon. Tinitigan niya ito at doon niya napansin ang napakahirap na pinagdadaanan nito. Lumapit pa siya dito upang mapagmasdan ito ng mabuti nang biglang dumilat ang dalagang yon at nagwika ng "Nihil enim potes prohibre, adventum sumusnos et ecclesia tua!" Na ang ibig sabihin, "We are coming, and nothing can stop us, not even your church." Biglang nagulantang si Andrew dahil sa kanyang mga narinig. "Napa, Maria Madre de Jesus!" na lamang ito dahil sa gulat. Doon niya din napagtanto na walang sakit ang dalaga, bagkus ay sinasapian ito ng masamang espiritu. Bigla naman niyang naalala ang kakilala niyang pare na isa ding mahusay na tagapagpalayas ng mga nakasaping masasamang espiritu sa isang tao. Dali-dali niyang hinugot ang telepono upang tawagan ito, pero hindi niya ito makontak. Dahan-dahang napatingin si Andrew sa dalaga at kitang-kita niya ang pagtitig nito sa kanya. Nakatitig lang yon kay Andrew habang umiiyak. Agad namang nagwika ang dalaga ng, "They won't leave me alone. Please help me." Bulong ng babae sa kanya. "Who are they?" tanong ni Andrew. "The devil. He won't leave me. He's here." Sagot naman ng babae. Gulat na gulat si Andrew dahil sa mga katagang binitawan ng dalagang yon. Kaya ang ginawa niya ay inilabas niya ang kanyang San Benito habang nag-uusal ng pangproteksyon. Tinawagan niya ulit ang kanyang kaibigang pare upang humingi ng tulong dito. Awa naman ng Diyos, ay sumagot ang paring yon at sinabing papunta na siya sa ospital. Ilang minuto lang ang lumipas at dumating na nga ang paring yon. Sa unang tingin ay hindi mo ito malalamang pare dahil sa nakamaong lang ito at naka-leather jacket. Naka-Ray-Ban sunglasses pa. Astig, di ba? Matapos yan ay agad naman nilang pinuntahan ang kinaroroonan ng babae. Unang tingin pa lang ng pari sa dalaga ay alam na niya ang nangyayari dito. Agad itong napatingin kay Andrew at nagwika ng, "She's got a lot in her." Walang sabi-sabi ay nagsagawa ng eksorsismo ang pare, pero parang walang sumasagot dito. Naisipan ni Andrew na siya ang magtanong sa mga nakasapi sa babae, gawa ng meron din naman siyang karga. Di na siya natatakot sa pagkakataong yun, bagkus ay naging malakas ang loob ni Andrew dahil na rin sa awa sa babaeng yun. Unang tanong niya dito, "Who are you?" Matapos magtanong ni Andrew sa dalagang yon, ay tumitig lang ito sa kanya ng napakasama.
Nakangisi ito at nagwika ng, "We will kill you all." Matapos sabihin ng dalaga ang mga katagang yon, ay agad na nagdasal ang pare at si Andrew naman ay nag-usal din ng mga orasyon ng San Benito. Nung handa na silang dalawa ay sinara nila ang pinto ng silid na yon upang walang kahit na sino ang makapasok na galing sa labas. Mahirap nang pumasok ang mga walang bakod at puder sa silid na yon dahil maaaring lumipat sa kanila ang demonyong nakasapi sa dalaga. Nasa private room sila kaya nag-iisang pasyente lang talaga ang pwede sa silid na yon. Nakagapos ang pisikal na katawan ng dalagang yon pero hindi ang espiritual. Agara naman ang paglapit dito ni Andrew upang idiin sa noo ng babaeng yon ang kanyang San Benito para magapos ang anumang nilalang na nasa loob ng katawan ng dalagang yon. Nag-usal na rin ang pari ng dasal na Latin na, In nomine Patris et Filii et Spiritus Ilex, Catholica Ecclesia, in Dei potenti ego nunc praenquiampan tibi. Na ang ibig sabihin ay, In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, and by the Holy Church, I command thee. Matapos mabanggit ng pari ang mga katagang yon, ay tumawa ng malakas ang dalaga at nagwika ng, Ecclesia tua non ubes me. Quod autem testem Deum est, frater meus. Na ang ibig sabihin, ang simbahan mo ay hindi ako kayang utusan. Ang Diyos na tinatawag mo ay aking kapatid. Nanlaki ang mga mata ni Andrew, maging ang kaibigan niyang pare, sa mga katagang binitawan ng nilalang na nasa loob ng dalagang yon. Muling nagtanong si Andrew ng, What is your name? Agad namang lumingon sa kanya ang dalaga habang nakangisi yon. Nanlilisik ang mga mata ng dalagang yon na kulay itim at puti pa, pero bigla itong nagbago. Naging purong itim ang mata ng dalagang yon dahil sa lakas ng sapi nito. Sumagot ang dalaga ng, Higo ki ad portas regno meo. Matapos niyang sabihin ito, ay sinundan ito ng pagtawa ng napakalakas. Ang boses ng dalagang yon ay naging boses lalaki na. Napaatras ang pare at maging si Andrew dahil sa kanilang mga nasasaksihan. Nagwika naman ang pari ng, God save us all. Tinanong ni Andrew ang kanyang kaibigang pare na kung bakit niya nasabi yon. Agad namang binanggit ng pare ang pangalan ng nakasapi sa dalaga. Pasensya na kayo, hindi ko babanggitin ang pangalan ng demonyo sa kadahilan ng napakadelikado nito at masyadong mapanganib para sa tao kahit sa pagbanggit lamang ng pangalan nito. Nang marinig ni Andrew ang pangalan ng demonyong yon, ay sa hindi maipaliwanag ay biglang nanlambot si Andrew. Pero kahit ganun na ang nararamdaman niya, ay nananatiling determinado at matatag si Andrew sa pagmamalabis na matulungan ang dalagang yon. Kinausap niya ang pari na paalisin ang demonyo sa katawan ng dalaga at siya na ang bahala na maglagay ng bakod dito. Sumang-ayon naman ang paring yon dahil tiwala din ito sa kakayahan at gamit ni Andrew. Nang sinimulan na nila ang pagpapalayas ng demonyo, ayon kay Andrew ay makailang ulit siyang humampas sa pader dahil sa lakas ng pasyente. Kung di nyo na itatanong, isang malaking tao itong si Andrew.
6'2" ang taas nito at di bababa sa 175 pounds ang bigat nito. Kaya kung normal na lakas lang ng tao, ay hindi siya kayang ihampas sa pader. Balik tayo sa kwento. Isang oras na silang nagbubuno ng dalaga nang biglang nagwika ang pari ng, This leaves me no choice but to use this. habang meron itong hawak sa kamay niya na isang itim na libro. Binuklat ng pari ang ilang pahina ng librong yon at nagsenyas ito gamit ang kanyang kamay. Nag-uusal din yon ng mga dasal na galing sa libro. Ang mga katagang binabasa ng pari sa librong yon ay halos hindi na maintindihan ni Andrew, pero pamilyar ito sa kanya. Hindi niya maisip kung saan niya narinig ang mga usal na yon nang biglang pumasok sa kanyang isipan ang dalawang matandang babae na nakita niya ilang araw na ang nakaraan. Doon niya napagtanto na parehas ang dasal na inuusal ng pare doon sa matandang yon. Matapos mag-usal ng pare ay idinampi niya ang kanyang kanang kamay sa dalaga. Saksing buhay si Andrew nang biglang lumutang ang katawan ng dalagang yon. Maglilimang segundong nakalutang ang katawan nito sa ere ayon kay Andrew. Bago ito, bumagsak muli sa kama. Agad namang nawala ng malay ang dalagang yon at nung magising ito ay bumalik na ito sa normal. Napatingin si Andrew sa pare habang nanghihina. Agad niya naman itong tinanong ng, "What was that, Father?" Bigla namang tumingin sa kanya ang pare at nagwika ng, A spell. Nagtaka si Andrew kung bakit nag-uusal ng ganoon ang isang pare. Kaya sa sobrang kuryosidad ay napatanong muli si Andrew ng, "What are you? Where did you learn that?" Sumagot naman ang pari ng, I am a Wiccan. Matapos banggitin ito ng kanyang kaibigan, ay gulat na gulat si Andrew sa kanyang mga narinig. Napakaraming tanong ang pumasok sa isipan niya na pwede palang maging pare ang isang Wiccan. Sa hindi malamang kadahilanan ay napawika si Andrew ng, "How the heck did you become a priest?" Ngumiti lang naman ang pare at sumagot ito ng, You really think I am a priest, boy? You are easy to fool. I ain't no priest, no Drew. Matapos yan ay nagpaliwanag ito kay Andrew na ginagamit niya lang pala ang salitang pare upang magbalat kayo. Ginagawa niya ito para mabantayan ang mga kasong kagaya na nangyari sa dalagang sinapian ng demonyo. Matapos mag-usap ng dalawa ay bigla namang dumating ang ina ng pasyente. Nagulat ito dahil naroon silang dalawa. Pero imbis na magtanong ay nagpasalamat ito sa pare dahil nakita niyang maayos na ang kalagayan ng anak niya. Matapos ang mga pangyayaring yon ay naglakad na papalabas ng ospital sila Andrew. Biglang sumagi sa isip niya ang pangalan ng sumapi sa dalagang yon. Tinanong niya ang kaibigan niyang Wiccan kung ano yon at kung bakit kailangan niyang gumamit ng aral mula sa kaliwa. Sinagot naman siya nito ng, That was no ordinary demon, boy. It is the devil himself. Napakunot ang noo ni Andrew sa kadahilanang hindi naman yon ang pangalan ng demonyong kilala niya. Si Lucifer ang kilala niyang demonyo. Bago kasi sa pandinig ni Andrew ang pangalan ng demonyong yon. Kaya ganun na lamang ang pagtataka nito. Kahit ayaw ni Andrew maniwala ay hindi niya yon maipagkakaila dahil siya mismo ay naroon at nakarinig na binanggit yon ng sumapi sa dalaga.
Lumipas ang ilang oras at nakauwi na nga si Andrew. Hindi pa rin maalis sa isip niya ang mga nangyari, kaya ang ginawa niya ay nanaliksik siya tungkol dito. Walang anumang resulta ang lumabas kahit sa ang sulok ng internet. Walang bakas ng pangalan yon at hindi talaga mahanap ni Andrew kahit anong gawin niya. What the heck is going on? Wika ni Andrew habang unti-unti niyang ibinabagsak ang katawan niya sa kama. Hindi pa rin siya makapaniwala na narinig niya mismo ang boses ng demonyo. Ayon kay Andrew, hindi lang natapos doon itong mga nangyari. Nilagay di umano sa isang pasilidad yung dalaga. Swerte lang talaga ang dalagang yon dahil siya ang tumulong dito. Makakapag-leak pa siya ng info at yon ang aabangan natin mga ka-warriors. Stay tuned lang po tayo ha. Ako nga po pala si JR. At ito ang kwento ni Andrew na Wikan kontra Demonyo. Okay, my opinion to the story. De, biro lang. Opinion ko sa kwento. Lang ya, JR, napalaban tayo ng Englishan kay Andrew ah. Andrew, baka naman pag-uwi mo. Chocolate lang. De, biro lang ulit. Napakaganda ng kwento, no? Yung twist na yung pare Wikan pala, grabe kilabot ko doon, promise. Sobra akong kinilabutan. Lalo na nung binanggit niya yung, I am a Wikan. Ewan ko lang kung kayo kinikilabutan din, pero grabe yung kilabot ko doon. Sobrang ganda ng kwento na to. Maraming salamat, Andrew. Sana more pa na ganitong kwento, no? JR, salamat din sa pag-send. Guys, subscribe kayo kay JR. Lihim na Aral yung pangalan ng kanyang channel. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.